So, what's up guys? I-unbox natin tong bago kong helmet na nabili. Shoutout SEC. So, ayun siya guys. Dual visor siya guys, tapos modular. Size is large with So, what's up mga tropa? Another vlog naman tayo. Shoutout nga pala kay King Wee. What's up mga kawewe? Another day, another vlog na naman tayo. Shoutout din aking best friend na si Mark Lota. Shoutout sa Baby Sniper 150 mo. Thank you SECMOTOSUPPLY for my new helmet. So ayun na nga guys, dahil na naman tayo ng gabi. Ayan guys, start na naman tayo ngayon. Saan kaya ang ating punta? Shout out dun sa Hayabusa na dumaan. Ride safe sa'yo paps, dahan-dahan lang ang pagdadrive. Shout out King Wee. Naririnig nyo ba? Suggest kayo guys, anong magandang, hindi ko alam yung tawag, parang katulad kila Boss Reed, kila Boss J-Mac, yung ganun, yung katoto, mga kawewe, kay King Wee. Suggest kayo. Wala pa akong maisip eh, kaya medyo nabubulol ako dun sa mga first vlog kasi wala akong ma-open na kung anong pwedeng pang intro natin. Tsaka guys, kung mapapansin nyo is medyo madilim ang ating view kasi binaba ko yung dark lens netong helmet kasi guys, bawal na bawal mag cellphone o mag, di naman sa pag video, pero go lang. Shoutout nga din pala sa SEC helmet. Kung hindi dahil sa inyo sa SEC. Na. Kalunok ako guys ng alikabok.
Sorry guys, cut ko na lang yun. So ayun guys, malapit na tayo. Sana clear guys. Hindi ko masyadong makita eh. Hindi ko nga alam kung naka-flash ba ito eh. Hindi naman nata. So ayun guys, may mga riders din tayong nakita ngayon. Hopefully guys is subscribe nyo to guys. Ganyan talaga pag mga small vloggers, kailangan namin mag-endorse. So, welcome guys into my hometown. Nasa Pulangi na tayo guys, Pulangi proper. Later, ikakat ko na tong video. At medyo nagbe-build up ang traffic. Ganyan talaga guys pag nagiging urbanized na tayo. Sooner or later, pati itong Bicol, my god, cut ko na dito guys.